Walang ganyan. Medyo may katigasan nga lang, pero kayang-kaya naman. Huwag mo siya focus. Yung matigas. Pinakamahirap na ilagay. Ay, huling ginalaw natin yan, nanait yung kamay ko na. Kailangan ano to eh. Concentrate. Kailangan ito nasa labas to, paloob. Ito unang ipapasok. No? Sa with cylinder. Okay? Pasok na natin. Tapos yung spring. Ano? Okay. Okay. Dapat nakalapat yung ano, yung rubber cover para hindi makapasok ang dumi o yung alikabok o dumi ng brake shoe. Okay ka. Wala ka. Ay, video pala yan. Uy, yan. Lapit pa ng konti. Madali ang paglilinis sa pamamagitan ng tubig. Bubuhusan lang natin para mabilis matanggal yung dumi. Galawin din natin yan. Ito nga, nasa ilalim pala yung spring na ito eh. Baliktad tayo. Nasa ilalim yung spring. Ito na sila. Ilagay din sa loob. Tapos pala. Cut.